Kinangaro din ni Ruking pagkayam nga ibasa at ipakasalitaan iti kalman laeng ni pagkayam tayong Larry, wano Jerry. Sagodahin ti surat, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manunimi, tadi magasak dito balay, natatanggalin na ng iti family house mi, sa anak ka nagtaros sa jabalay. Tagaslasaan ko kayat tagawid manong nimi. Tadyak kayat kumapalubusan ni Susan nga asawak nga mapansa ag trabaho dita Hong Kong. Yan di magas kami dito balay. Apay bro? Kinaguro oray sakit hindi asawam kinagrumbat to sa no alas 9. Yan pa Manila. Di mo ay aguyo ganiso na nga mapad itulog sa airport kin mapanan sa Hong Kong. Dito ko pa lang ta. Dito ko pa lang. Ay, amangan ba't nga minanak no talagang saan mo nga palubusan di asawa. Naglaglag ba't no saan mga palubos. Nakadadod ta di kita gumaw-gawawang agbaling nga DH uno OFW. Ni Susan nga asawa na nga napagasatan nga probaran at the flight na yung tumamis nga daw. Di na kayo pa malubusanan. Naglaglag ka ba't nga asawa no di mo palubusan. Tatangmit. Kaslas na dita kay padang nga lalaki. Ano problema ko ma? Kasi siyempre, naawanin ni Susan. Sino pa ita kay Dak? Datalang trason mo? Susapo ya. Nagadutat sa bali. Ay, laklakayan ka. Anyat sa Nagadutat sa bali ko naman. Nagaduman. Di ba bang katabiwan? Ano, bumabae ka. Tapos dapat nga parok. Susapo. Ay. Talay surusurum ta anak mo. Si kalaklakayan ka. Bagbagak laeng, tinasken, ti ajak kayat ka ni Jerry nga anak mo, nasakit-kit na nakam na nga mang palubusin di asawa na, kit pagsayatan na. Haan? Data ka, trabaho nga kumurban, nga mason, manulat sweldom, di mat kang kanayon nga tapagtrabahwam, mag-standby ka, kit duat putot mo. Imbaga tata abalayan nga, mga iwan na pukom. Nalapsat kumamot na balay na agad. Di isot-isublat mo nga sawaan. Laklakayan ka talay bagbagam. Kahit ko lang ngaliwliwan ti anak ta. Lakit mo, kahit mo bala nag-stamba dito mabiglaang daw raynak. Ada pa pang kagatakan. Amuklat naman yung data ngayon kagatakan si kalaklakayan ka. Kahit mo pagsanguan mo nga agama. Pagpara, pangikat di bandog na nagmalabalang mo nagtrabaho. Stockman. Hindi uminom kami. Ora may isa lang nga 4 kantos. 4 kantos? 2 lang. Inuray ko ni tatang manunemi kaya dito sumangpot. Nang isagahan ba't tininanang manunemi ti baso danum ken damot ten pulutan. Kaya naman, alis to ni nanang mo. Naktupay. Ibaga natin nga kumamabaling nga ginumta. Kine, nagasaganan tayo pulutan. Tinaugan ni tatang manunemi dito ba baso, niyawat na di maysa. Cheers bro. Da sila bararantaman na ito, palang panaw kang kani bakit mo? Wala ni tatang. Apa sila bararam ko ma? Katuan. Tapos kinantaman no kasadot kinatib ka rin mo ti sulisog. Datang arti kaput-puteng ko Nga nakapoy ka, nakamsut ka, narukop ka. Siyempre, saan ko hamaling nga ikari kinisusan? Nga jak to makirelasyon nung sa anak to nga mangraman ti sa bali nga babae. Tapos siyempre, kasapulak Una, gusto ka baraw. Ela, hawon ti mangiparit ka na nga lalaki, nga no awan ti asawa, kat masapul mo, hambot umanay ti ima, hindi sarak mo. Angem, saan ka ang seryoso? Pauraga, di umuraga ka. Uno saan kita, kang kanahin ng uraga, magastusan na ka. Nangartiket mo sawan, no biyahe ka, tapno libre. Basta lagit saan kong ayatin. Ito no, agawid din ni Susan na kat di, agsinakam ton. Uno saan kat tuloy ang ligaya, basta lagi di, saan ko aming agsinakin ni Susan. Kat lumaamuan na nga Nga da siniryosong nga babae. Nga saan nga one night stand nga bagbagada.
Hanto ka tanga na sakit tinakam ni Susan. Lala, tumaog ka, uminom ta. Ngayon na niya talaga advice yun tatang. Ti advice ko ba raw? Palubusam di asawam ta para iti pamilyayo. Hagyaman katadda asawam kas kini Susan nga nakasagana nga agsakripisyo. Ay nadakila sakripisyo ba raw? Dagitay asawa nga madayo. Napya ka na tayo nga mabati. Ada na kita anak, ada na kita kabagyan. Diyan nga rod ngay. Alamat? Kahit dahil ako mati pagpampanunutam, nga saan nga mga ramit, timang pasakit kang kuwana. Agbalin ka nga na po, no? Kahit no, makaarim ka agad. Tako na akon. Garamat kat babae, angem. Saan mong seryosuin, hanggang agkarelasyon. Manong naimi ka po tamarik na kontinum ko, indakuntang. Nalawain. Kata na palo, basad dan sapay may sa oras, akbay nga agluwas ni bakit mo, agpamanila. Gabo tamang pagnaklatan, manong naimi as nagmatlayangan, pinagpagnaklatan manong. Aging ka, nga nangig kung ti panagtaol ni Blackie, hindi mapasungatan na, kalpasan na kit kimawi kiumitlaan, hindi malasin na. Madlaw latan ti asawak manunay nga siyak ti dumteng. No kasta nga taguog mo ng taol ni Blackie kalpasan na kita agsardeng nga. Una na. Simabat. Apita ka lang. Sensya kan. Nakainom ka pa eh. Inarakop ko iso naman nung... pero marakop ka. Napapaling ko mga sangka palubusan, Susan. Daita ka manin. Nakabambang loka. Una ta kadigdikos ko nga rod. Kaya nagrubata kita, gluas kami nga mapansad niya Manila. Saan kan ngumumay? Tayo supay nga pagkastusan. Oritado ka mat nga kukuyo. Agraman na di recruiter mi. May mensa nga basta pagluka kami. Lamang pa nga rod. Na? Lamang nga rod. Sakbay nga ko. Kapay mga na. Pulutan nga kita kinitatang. Nagbinom kami. Itati kahit ko na. Uy! Api kasi nakroy na. Napanglungan na lapsat ti asawak manong. Inem tawen ti nauna upat ti naudi. Manulang ti tawen ko ket tawen na karugrugson mi pailaeng man. Si sakroyak iti asawak iti lumaem kami at damat ti katuganga kababay manong na ti salas. Nene, ano na tanga jargon? Aya. Nanang, takigaya, muna ita nga rabi ti panagrubot na ti anak ko. Kita siyempre, rugya ko na nga, mangkita na kita po ko. Nakaturog na nga rodin. Wey, nakaturog na. Dakam nga rodin kini. Susan ti mamaturog. Kasano nga maturog ang tasawag at madamdamalay. Dagasin nanton. Gatap nung madakwa agad rugyan min. Jesus. Nanang, ang kayo mapapala. Amo ka na baikan nga balo. Loko ka. Nakainom ka sa akin Awan, tatupay nga sa uno kahit mo, intahan. Tap no makaaduta. Abay, manori ko si kahit mo ya. No makapabinano ka di iso. Manson ka ita, igawid ka ita. Manong naming kadigdigos nga talaga ti asawak, pasensyakan ko na, tanaglabarak lang ito. Okay lang, mawatan ka. Kay ilo ko dito nga bibig, nawang gandun. Kay ilo ko dito kiti nga barokong, kiti man sanas mo. Anos lang, Jerry. Sakripisyo. Siya pa siksikan to kadalang ti mailiw ka. Nang naroon nagtsak tumalipatan ti kasto yung araramidem. Nagmayat ti pa kirap-kirap mo ka di pansa. Nasko, Jerry. Jerry, jak kumawat kayo ti pumanaw. Tadi ka, jak kabay lang nga panahon di kita nagtakas tama ting kangim. Masapulot na Jerry. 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 Gusto ko na yan, manong Nemi.
Hindi pa nang kirap-kirap pa nang karamkam ko karag iti mansanas no. Gusto ko naman iti pa nagasog na manong na yun. Yang runan lang arunin, dagdakiwas, dakulap ko iti baba, kabuta kadigdigos na upo na imas lagi di. Nimi mas manin ano awan hang ko mga nabugkuhan dapno naman na. Imbabak ti ulok manong nemi ket inkalawmet ni Susan tinagbaitan di kiti legs na ket nakawaywaya ti ulok na nagdagiwas iti baba iti nagbaitan di kiti legs na ket ni gusto mo na yan manong nemi ti pa nagbasa-basa na ket siyempre inigup-igup kumanong oh Jerry Jerry Lajak kayat santi madayo. Babayin maitlata. Nasaan, sweetheart? Nasapol nga madayo. At pariti pa, pasakbayan di kita anak. Jerry. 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 Jerry, nagmayat na pa mo ipamayaan. Mapano kon, Jerry? Dila pa lang, Jerry. Mapano kon? Gasto ito ti kaililiw ko anong nemi no awanen ti asawa. Sinuntupay ti akin mansanas ti karamkamag. Sinutumpay ti mangit ko ti panagasok ken panagareng-eng na mangawang itinagang ko Jerry. Sinuntupay manong nemi ti angkin kuweba ti nakpagbatok-batukan. Sinuntupay manong nemi ni akin karayan tinakto pagkamkamalan. Uwain manong nemi adda inom ko kalpasan na ket talaga nga mailiw iti asawa. Kalpasan na uno nasken nga pabalunak manong nemi. Ageng ka manong nemi ngayon pangkon tirik na kinimbiat kon ti panak ken Jerry. Basta una yun, manong nemi, ti panagkuhayong ti katre. Dito iti maudi, nga nabi, panagkuhayong dito, katre. Adanto nga ta isang pit ko, tapno dakadua ka mang pagwayong kuhayong iti dito, katre. Mang isang petak to nga ta, saan, dakto aramiden ti kasta. Ora garama dakto man ti babae, saan kong isang pit. Ninanang, katugangak kahit nanto nga ta. Bakit ni katugangak manong? Nagastoy no iti panagsapan ng kabalyo kon manong nemi panagpataray kon ti kabalyo adadamat manong nemi ti rukso tirik nak gaputa dito pasahero mga abog kanya kalistuam ko na napaspasam ko na mapanak manin Jerry. Jerry. Sigurado nga mangmangig ni nanang ti katugangak manong nemi ti pigsa ti areng-eng ti asawa. Bakit umapapal ti balo asawa? Manot tawanan. Ag 60, ag senyoren. Malapsat pa lang ni nanang. Basta amin nga masukit agluwa ko na. Api nga ni nanang ti katugangak ti pampanunod. Hindi mapanmuten ti riknak manong nemi. Susan. Jerry. Manong nemi napaminduami kalpasan na anda nagbusbusina. Tikatugangak manong nemi tinang dagdagan kaniya Susan, dadan, tikinawang tagas keng ka, noy. Gusto na dadan, uksutan mo Jerry. Uksutan mo Jerry. Ite pa lang anak usut nanang. Pengaran, ganti pa lang trumar Susan. Dam Jerry, ing ninanang ko na kita. At dalang ti asideg. Mangmangig na kita arang kan asog ti anak na. Apal ni balo nga katugangak ka. Hanganan nga nakaring di kita anak mi manon nemi kat pinalupusak ti asawa sakbay nga
naglogan ni Tibas, inarakop ko. Nagananad ka, sweetheart. Arami nagtami na pa nagananad. Katsika, di mo baybayan, di mo baybayan, kita anak ta, ha? Kan saan ka nagbababae? Bye. I love you. Adangatan 15 minutes sipod ti maray na kadayon ti bas na agluganan ti asawak. Di adapay lati katugang iti salas na dabuy-buyain na. Nagtugawak iti asadek na. Di buyayan nyo nang pelikula. Magkursunadak mat karon. Daan nga pelikula. Una, tadangar bang buyam nga ta TV nga baro nga pelikula. Kaya dapat nagsanay ka baro. Dakil akawa. Talaga. Di ada nga dakil to tikawa. Ni Susan, taga ko na nga homesick. Ang di pagpintasan na, kada gito yung panahon baro. Ada cellphone. Alis to lang ti komunikasyon. Hanga kas idi. Dagid imun o nga nag-abroad. Nagrigat ti komunikasyon idi. Inal daw nga mabalib mong amon no nagkasasaad ti ipatpatig mo nga dati abroad. Kastamad na giti dati abroad. Inal daw inaluran nga mabalib na amon no nagkasasaad ti pamilya da dito Pilipinas. Han? Nakainom kayon. Ti? Umininom kayo hanggang sana kayo minumita. Kayo ito tuminom. Ay painom mo. Inagumatang dapat nakalukat kumaita. Alis to lang tagtugtog. Di kayo nakainom ayan ang dimteng. No, sawa na ako na. Tapos doon pa naglingit kumaditay. Tapi namin duwami nga. Tikitring kuryo. Yaw awak lang makaring di kita nakyo. Gagangin nang. Kapag siyempre yung pamiti amin Kas pamakadak. Panagpinakadami. Di kay awan arim yun, anang. Klase nga question dito nga bastos kang ubiga. Mga taon yun? 57 ko pa lang. Mga taon yun dinabalo kayo? 35. Apo, kapigpig sayo, hindi nga taon na. Kawa na. Hindi kayo naili, hindi. Ay, wala na. Itangay. Mailiw kaya la. Nangigitarang ang imitaya la. Pabanan na kita kayo umabapal ko ma. Tilad na nga sawsawam. Pampano pa lang diyang asawam. Nga anak ko. Napingarot nga gungot kayo. Ay, susapo ya. Ay, dito di ba kaking kajeri ha? Makikabalayak ka na kayo. Ngayon no datat pampanunutem. Nasa set lang yun no. Iyawid ko na kita pukok. Kitag iyawid ko sa kaden. Agang kam sa jay pamilya sumitlain. Nagbati ka dito kung may mesa. Nanang mit. Susapo pang paano lang dyan, anak ta. Anak kiyo. Apapain da ko. Muntan sa bali matibagbaga. Naglukukan. Sak pa yung katugangam. Ay. Liputam di asawam. Nasyak na katugangam teramatam. Nanagin abi kami tikas na pamparutin nyo, agsal saludsud aklaan ka na kayo. No, dapat lang arim nyo, api no, asal saludsud ito'y, susapo. Kaya't kayo kumangarod, no, makirelasyon ako, nagkadatimat lang kataib ko, wano ububing ni Susan. Alala danang, alala, talad datit pampanunod da. Na, tulusak pa yung nakabasol. Kaya tuwan, susapo. Kung natin nakmalang gumatangan ti inumunta tap no may katendeta nga madi nga panunot siyo. Ala ni nanang sumalit pang panunutan na. Ibilang kayo nga inagagit o rin saan kayo pudno nga ina katugangan kayo at di ibilang to kumat nga anak yo Sumalit ka ti pang panunutan daan nyo. Madiya, bagat. Madi. Damalis siya na. Alalalala nga gumatangan no da mabali mo gatangan. Tayo numakman dita. Kamayatan nga magmagnaak manong name. Katawat ko on God. Diyos ko ya.
Bagay. Nalapsat mo na dyan bakit 57? Hanabat nga nabaybayan ti bagina. Ay agarwat nga medyo agsagaysay kada agpulbos mo na kita. Bas lakas la isot inauna nga kapsat da susan. Sila manangin na lang tili mga tawin, di ba? Nya tamo. Baka makainumak to kita mailiwak ni Susan kita baka di pa nagkita keng kuha na iso ni Susan. Hanang nga tatraman ti 57 years old. Mayat pa ilang. At danto pwede ka senior citizen nga na-arem. Yan yung lagi din di katugang ka 57. Manong nemi bilog lahing ti inalaksak ng hala iti at si Cheryas nga pulutan. Makasang pwede akong matatabakan. Natay matnedap natin TV. Lukot yay, Ryan nak ko. So, yung lukat ko ti TV manong nemi baliwak tegbuya. Kabayatan ng dasar ko na ti Jean. Mininom akon. Hindi ang lukat ti may sa kwarto. Kwarto dya pa ko. Kinakwarto na kita nakbing. Kita na si mangpat kamit gaya man. Di kamit agayab. Pinanawan na. Simrag ka man dito. Anya ti amok. Baka matay kayo yun ti maturog. May samit na baso. Dagkabaso talatan. O matsabasabalin. Iba't nanang. Agamin makaturong na wanda ito. Sumiti ko nakit. No, maik no ka di balayo. No kastoy agsip ngitan kat medyo sumiling-siling gumilap-gilap tama tayo ngit. Wala ta daneteg pasok mun nga ron. Piso-piso. Adapay 5. Adapay 15. Hindi tumaog manong nemi ginuduwa na. Nadalam sa matataog nyo nanang. Nalakitap naman pinsan. Basi-basit isod tuman laiso. Di pa lagulpian. Numalpasin. Tayo tamaturugin. Di na yan. Opo. Di kayo pagdanom. Po. Danom kit pasarunom ti danuman. Hindi ta. Raman na ko matajin no income ti danom. Wano income ti ice. Puro gin inuman tap numarik nam dia bay arak gin sa to pasarunon ti kawa sa kagpulutan iko na yuman tapay may postiso yo ko nalagdag ngipin ko napiapay napimpilas pa ngipin ko ang susan di ba at postiso na han at may isang postiso na medyo at bandi nga raman na no. Basta nga lips to lips kami. Taapay. Hasta ano din kita postiso kat. Namimas kan samit nanang. Hala. Ikaw na yaman. Okay na-ornos nga na po ito tingipan nyo. Asla saan kayo magtawan 57. Asla 37 nyo lang. 27. Luklukon na kala. Saan ka luklukon? Pampano mo lang siya asawam nga anak ko? Sa bali ti bagbaga, data ka manen. Sa bali naman tibang panunutan yon. Una ta sa bali mo kami ti bagbagam. Baka rin di ito, hindi ka unay makadanag nanang. Lungkot to yun. Baka sana kagpaod dito, nasa talay bagbagam. Sa bali man kami dati panunot yun nanang. Ibagbagak lang. Nakaskalag taon ti 27. Apitakis ti mga ibagati. Panagkitak ka? No, labsak tagso, napinpinas ka pa yung ni Susan. Diyan ka muna makapungtutag o numakayayo, kinitayata nga bagbagam barok. Dada kami awagan ti barok Jerry ko na yun. Tawagan kami ti Sioni. Sioni? Nyata mo yun. Baka tuntento ti kondaway nga di tayo mapupuutan. May maisan nga sila ti pagitan tayo. Diyo kaya,
Ngayon bes nga mga alak ti sa bali, nakailat na. Taon sa bali. Tanong mga alak sa bali, bakal masikugak. Siya ka na nang di ka mata nagsikug. No mga alak sa bali, baka hanak makaawid dito nga masapak. Uno umiyak ti sa bali. Di pala ito no. Ada pagpakadaak, ne, siyoni, di mo baybayan nagiti anak ko, nagiti apukom, inak agtrabaho. Kunak, itong sumangpitak, ada kayo itong sumabat kadagiti anak mo, anak ko, kadagiti apukom, o mga alak tumuntamang tedak tumati sarabo, para kadagiti ubing, sa kang tumatin pa sarabuan, o sa kung tuyo rasasking ka, sa pain datagdigos ng duwa ako na, sa pahay mga paturugan dagiti anak ko, tapukom po naktukan, no, di mayat, di awan ti problema, ana, ti makder manong nemi sa naktigit tinungpa. Sabi nagtungpa kayo na nagtalay mo si magmagamlo ko. Itamit lang rabi agawid ak. Awan pagluganan nyo, adayot pagawidan nyo, oray pay. Talang, tuloy ka tuminumin, ang angawang ka lang. Katuri bang mayat kayo kahit ko aya mga baling ko nakasusaya po na angawang kayo lang kahit na minum tanin, ibusan dan pagguduan dan tama turog kayo to. Sa kung nagtumutin maturog, kaya naktubag trabaho ni Bigan. Yung tanto, so, maminsan pa nga nagsakit itong pama. Nanang, sa amon to ulitin yung pang tumpakan niya. Tapay na ulitin. Baka bumalasak. Tumpahin nakmet, hanggang tumpahin nang. Alang araw, arakupan ka sa kabisituin. At, karamang nga, di kitang winti bagbagamaya. Sisi, munumak man langan, tapanawan kan. Good night. Good night, my mother dear. Good night, Shoni. Ay, apo. Napati ang katawa ti kaunggak man. Nagmay ito sutilan dati nga bakit. Ang pagsakit itong pana. Sabo. Ayan. Ibusak mo din dati tinaog ko. Pinakman naman na maturog. Ay, buhay. Kastila na talaga di biyag. Biyag na giti mapanawan. Biyag na giti marigrigat. Nga kasapulan ng sakripisyo. Kung nagtrabaho ti abroad. Biyag na giti OFWs. Anong name kas itinanamnamak kasta tinapasama. Hindi ka sang-sangpet manong name iti asawa kiti abroad timawag nga nang kumusta kada kami kan nang ipakaamo manong name nga nasyat medlat kasasad. Nagtalineed ti katugangak idisidong mi nga agama. Akakuyog no kat katugangak manong name di kita kapsat nga mapanid di eskwela. Grade 1, manong name ni June, idinto taadda iti nursery, manong name ni Cindy. Kawanak mo nagtrabaho, kas mason, manong name iti construction, nga madamangit ang edi, nga patpatag dreaming nga balay, iti contractor, kendi foreman. Tinaminsan nga pa nagsusulduhan, manong. Pare Jerry, pare, ana, diretso balay? Ano na? Diretso balaya. Aslad na asawa ng isang patam no diretso balay. Di mo kahit yumay. Hindi magi-birthday. Nutoy, basta sumunod ka kayo nga. So nag-birthday. Ede kumadrek. Kumadre? Ada kapsat na siya. Kapsat ni kumadre mo, balasan. Nagkapumat siya bro. Nagkapod sa Hong Kong, DH. Kada na ba yun ako? Kanyata mo, baka nukursunadam. Sus, are, jak kayat tagaramit ti kasta. Manupay lang ang bulan ni bakag ko. Baga, dito sa bali nga pang piksaam ti arim mo. Sino ko ma? Kita katugangam. Loko, dalugang katupay. Aray, nalapsat mo na katugawang wet.
Tila bagbagam. Agaramin nagsambat isuna na. Anak ko, ang babakit? Ngayon doon, nag-imas ti bakit? Baka kahit mo badasin? Ramanan ti bakit? Kat mo kas pagkarigan na mamon di bakit ko. Anat namnamay mo pasama. Pare, awan sa bali ko na. Awan mo ti panggap ni katugangam nga mangagaw kang kamanipod iti anak na. Ba't siyem kumangarot ba nga sumina kayo? Panawin nyo ti balayo? Kat kadenayo ti putot mo nga puko ni katugangam. Uno itong sumangpet ni Susan kat pumano ka ito? Kat panayo ni Suda? Kat na kayo kinangagkatugangan tagdin na? Hana? Na kayo tulad ang kasawa. Hindi madman din na magkirelasyon at sa bali, baka mapututam. Napiyakin ni katugangam, ta saan ang agsikog? Ramanam ti bakit pare, napadasa ko, na mas ti bakit. Simuro takkang kuha naman ang naimi padasak kunak ti mga bawing ti sabali. Nasaan nga ni katugangak? Manang naimi ibaglagid din tanda ni Emma. Siyempre, ne, may inaman nga bulan nga awan ni bakit. Siyempre, papanan ako man, di agsakit ti pusong ko. Di ipam mo. Naroon ako sa di ko sakit sabsabunak. Makalagipak. Ano anak langit gumangganat? Deta 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 4, 1, 2, 4, 2, 4, 2, 4. Ito imagination ko. Pasaray ti asawa. Kat pasaray bumanlait ni katugangak. Ag-imagine akmano. Kloko na ito nga katugangan nita. Bumanlabalait iti imagination ko. No? Mabalin pa lang barokong namanong. Saan nga pas? Ato pa din dati amok nga 70 years old. Kada kwakit nagpinas pa lang di barokong da. Kaslakin ni katuganga. Agasem 35 years old di mabalo. Di saan unang hano na yung usado. Talo na lang upat na nga nagdede ko nakata. Talo na nga kakapsan. Padasag tumangkid. Man, ano nung padasag? Kamot nga dakas. Maminsan lang, kamin tululitan na yan. Kanaubat sa bali makamo. Daktakam lang. Talaga nga madi agad, di madi. Ngam numayat agad, mayat. Aumat sa bali. Uwan manong name imbes kumang imagine na kini sa bali nga babae laksid kini bakit ko. Saan ko maliklikan nga talagang imagine ni katugang? Nangroon ano kasta nga aglutluto? Kan nakalikod? Numuna takaslo ti pang-imagine kang kuha na kit sila pa nagar-arwat di Susan. Kasi tinaminsan manong name madama nga imarit itinek marunggay nakalikod. Kit-kitaik mo. Kasi lati parang kitak keng kuha nararapaapa kit ni Susan. Met, digitan ako taada na itiruan nga gaayam. Imusidekak. Sako, nakalikod iso na nga inarakop ko. Jerry. Pasensya kayo na nang. Apay marakop ka loko. Apay pinagbadoy deta kat bado ti asawag deta. Nagalusan na dito eh. Intad na kanya. Apay ran tayo nga pagbadoy yun dikit bado na. Kat pa nang ipagarup ko kat da kayo ni Susan. Balik lang karo ti iliw ko ti asawa ti anak yo. Nanang nagkalukot to ipatanak. At ako siya ito ni bagsulan ka. Apay nga sikat mga bagsul kanya. Katsyak na di mo ko na nga rumbeb. Jerry, ibatanak kunak. Iming pangatok manong nemi ti imak. Tati tiyan na ti mo na nga naggamak ti pa nangarakop ko. Impangatok ti imak manong. Kinabagso nga naigamak.
ti duwa nga mansanas na. Hoy! Nanang, nagtangkan matgayam. Sa mga pasil na nakastap. Lukot to. Oh, Jerry. Oh, Jerry. Si Mango Manong. Nagalisto na sa sahon na. Kinita na. Manang Nemi. Kati sumatan ti umuna nga mga mal ka na kinibibig ko. Nakimimas kayo gayam. Ewan ang taong ba't dadahal tingipan ko, napanglot sang aw ko. Di ba si katag ko na nga na imimas ti lips ko. Kiwat ko yung ni Susan. Ni Susan ka na postiso na, huwag kanya. Nanang, bayad kayo? No, balin ko mabarok kat saan. Nanang, hantamat nga kabagyan. Wala nga mas anak, kanak ko ti asawam. Nanang, tultulungan nyo lang ti asawak. Tapno sana ko nagsapol ti sa bali. Matulungan kamit. Amo ka mailiw ka. So nga, sinakruinak, panam kanya. Jerry, Shoni, Jerry. Manong Nemi kabayatan nga saksak kuroyek ti katugang. Awang na siyempre nakapistida. Amalak nga nagginlanang latad gidibibigmin insakroy na Manong Nemi ngenrakos na titakyag na titingin ko. Iti silad mi ti asawak tinang isarkak ken kuhana. Para baw ko ni ti kama Manong Nemi. Salsalud-sudak idi no sinuntot kadwak nga kasinukat ti asawak nga kagubal ko iti 4 tapno magwayong-gwayong. Inikat ko di t-shirt ko, Manong Nemi. Sa ko inikat di short ko kadadan, tilangin brief ko, tagpapa. Nga kasta oray, Manong Nemi, panagdusol na, at dapayin rimuar, gabuta. Saan nga malaon ti brief ko, Manong Nemi, ti armas ko. Kat isot kit-kitahan ti katugangak. Loka isa kon ti katugangak, Manong Nemi, tap nagdede at kengkuana. Hindi kasta oray, ti panakatugtog, ti silan. Tang, Papang! Ala, ni Junior. Papang! Ayan mo! Ayan ni Lola, Papang! Tagtagtagay. Ipatanakon. Isusapo, Diyos ko yan. Diyos ko, pakawanan na kami. Tisoron ko, Manong Nemi. Tisurun ko nga talaga, Manong Nemi. Nga mo tagastawan na di pa nagdardaras. Di katugang ang karimuan. Lola, apit na kayo dito kwarto ni Papang. Awan ni Papang mo. May ko dinalosan. Ngay, apaya. Anda makasapol kami ng kuwana. Ingka nga rutas dyan takwa. Sa pulig ni Papang mo. Ingka pa na dyan na. Ibaga mo nga urayan na. Nung makasapol ng kuwana. Awan, Lola. Sige, Lola. Sabo, sayang. Bitin. Manong Nemi. Napangkukinita nung siyang makasapol kanya. Nimat kayam aluin. Tikarapada kang trabaho. Tikatrabaho man. Pare, anak. Kita titulag tan, bata mo. Jai. Kita titulag tan pag-birthday yan. Sapoy. Alagat, sige nga ron. Alala, sige. Mamit lang ron, tagrubata ka. Sige.
Hoy, manong name bitin. Kaya nagpakada akon manong name nagatugangak. Pamanam? Dapat panami. Tuloy tanan sumangpetak. Saan? Parang insala ka na tamat lang na po Diyos. Kayat nga liputam ta asawa ka sa kapay taramado. So nga kahit kung sabi ka din nga ipakaamo kini Susan nga ijalangin balay iti pagyanami kat bahala ka tuyat. Ito apay man. Tapos numaliklikan na ti amin. Di mo kahit ngayon tuloy ta. Sana marok. Liklikan ta ti sunisong. Nakaalalas, nakababain. Habang mabain ako na ti bagay, sakpay na makbakitan, ubing ka pa eh. 57 lang tawin mo, karugurog swam, kan ka sa pula. Mga ramen kalangin di sa bali marok. Saan nga siya? Ora ba ta sa anak to gipulpulong. Bahala kayo. Iti matendaran mi kini Halloween manun naming a party. Nakado nga babbalasa nga nakasex-sexy. Pare sino na kita? Agpili ka na sinakayad mo ka nakwada. Kaslada mo na GRO. Haman ako na nga GRO. Game di kita. Ore no libre. Libre. Basta lagi di. Mapagustuhan mo no. Kursunada kang ka. Di jaman ti kursunada ni. Di jay. Yakin laod. Ba't para tamad kayo ti kursunada? Kaya mo saan mga alakamit. Wala. So karot nga ni Oscar to eh. Tadarantak nga. Edyo rumaman ti sa bali. Laksid kinibakit ko. Inayabang kang abot tambo ka sa pulam. Pare na bitin na kita eh. Ana? Anang itay? Awan. Hapay na disturbo kayo kani katugangam. Sorry pare ha. Nakita kami dyan ka. Anak mo nga inauna kita. Imbaga, ngaman bagon niya ni papang mo unak. Imbaga mga daak unak. Isun nakadisturbo ka na kayo? Uwan pare. Mapanitayin. Isarik mo tayin, han. Talagang kakong nakauyos akong pare. Ilokais ako ni katuganga. Trogyak ko man ng parang nga galgalan. Karim ka man. Dagiti mayat pa lang ang barukong na si ka. Susopo ya. Surun kon. Katapi kitahan nyo kumalatang kaskaso di anak mo ha. Kasano ni katuganga. Kastaw ni kulagtit na. Kastaw ni kulagtit na. Imbaga ta, awan pa na ikat nga parte, di bagi na. Hanapin na ikat di short na. Naloo ka isa kon. Naingato kon di dastar na pare. Rugya kita yung sasama. Di sa bahalin di pang ipapas. Umasasidig dito yung Rose. Dete kursonada. Dete ni. Hi. Hi Rose. Hi Wala. Hi, Wilmer. Sino ito kadwa? Gwapo ha. Kursonada? Ni Larry. Jerry ko naman. Larry ko na. Balbalik mo, tinagan mo pare. Yeah, I'm Larry. Kung naman ng Jerry? Larry. Larry. Yahay. Nagalamano kami mano. Kahit ko mga uminom, di mo pang kuminom, hanggang tumaog. Di nakadikayat nga taugan. Larry? Yeah, sure. Kundi ka pa nakita nga minom ka. Di uminom tang nga duwa. Napang lumano. Umalalantis, di kiti buok na. Kinis di kutis na ko na. Kami imasan na launay manunimi. Tiba, labasit. Tibibig na. Muna tao mo, Rose? Mano, patangam. 17, 18?
Si kamet, saan ako nga teenager? Hana ko nga DC. Ano nga rin, 21 ako, 21? Tapos lakalagtawan 16, sweet 16. Wala. Uy, api nga kudot ka dito, pwede kudot. Natangkayanin ha. Sino ko mati saan nga may in love mo, pindas mo mo, kinabanglom, siyempre. Karugrugsuak, siyempre, timang ka na sigod na kayam. Tiyan na, timami na do. Try me. Okay, tos, cheers. Game na game, manong. Nabitinak ka ni katugangak, pagpapasang ko itaw na. Manong na yung saludsod na andalugan mo? Tricycle lang. Hanggang baling ang tricycle. Basta makadanon ta. Let's go. Natoy. Hindi kahit mo paginipan ng kanyak, alangan mo, di pa naklatatiigid di kalsada karuutan. Yung hotel nakmit Let's go! Manong Nemi, nakasirag community hotel. Umasas di community counter, idi nga ring di cellphone ko. Nagsarda nga. Imununan manong Nemi, ni Roast. Ni Susan, dito mo tawag. Ni Susan, boy ha? Diyos ko. Ano kita suwan dito Ikaw gawid na kadinga talaga ni Amo Diyos. Hello, Susan? Ayan mo. Napanggaw nag-birthday ka ni pa ni Wilmer. Muna ta, timawag sa Dibalay. Impagkadak mo't kininana nga. O, impagkadam kininanang, sana ka ko mga palubusan. Gawid ako. Gawid kan. O, ada ka 15 minutes mo, o 30 minutes, bilangan ka, orasan ka, sapul lang takan sa Dibalay. Sige, 30 minutes. Sige nga rat. Sige nga tumawag, nandakan sa Dibalay, ha? Oo. Nagsubli ni Rose. Oh my God. Rose, sorry. Ana? Ana nga sorry? Sikalatan, nagtsakain nga wang adwa, gago. Kunak man ang lalaki ka. Timawag kami ni bakit ko wrong timing. Katabi namin di mo inyaf sa cellphone mo, ardong. Kahit mo gayam di, kuha, adagayam ni bakit mo, di abroad. Tapi di ka nagsakpay. Bamon tama ka. Hanin, maminsan doon. Tanugan ka, binitin na ka na Nagsapul ka sa balin. Dadali. Pagunyamon. Basta mo na ako. Hoy! Larry, uray anak! Larry, hoy! Uray anak! Saan ko nga inuray, manong? Pinatay ko nga tago si tricycle. Binaybay akon. Siya ka mo na sumaro na pasamak. Baka krusonada na tayo. Yung mas asida kita nga lalaki ka na kami. Ay, buhay. Hoy, susapo yan niya lagi din na ya. So, may kadwa pa nakabitin. No, panaw. Tika tugangak manong name tinang ilukat itiri daw. Yamanak nang. Ala, sumulit ka nga rin ng tirik ka po. Nakamang-banglo ka. Susapo, dahil takamanin. Nanang, good night. Okay, good night to. Nagsalita kaming gani, Susan, anong salita nyo? Papanggoy sarong ka na kitayam, anak yo, Dibalay. Tamailiw ka matan gani bunso. Tainaw di nga kayog mo. Kaya kita pukok ka na kwada. O magdaragang ka po ta, agkikinawatan na kita anak yo ka na kita kasinsinda. Siya ka rin. Hindi, agbati ka dito Hindi mo kaya, tapos nawaya ka ang mga sangpet, awan mga ipari tuking ka. Sige nga rin. Tatawagag na sawag ka po ta. Baga na ito nga, tawagan nga siguro. Manong Nemi,
Imbes nga, tawag lang gagangay, gabato naka-online ka na damatload ko. Video call manong. Hello? Abay, video call, lapit na. Upay nam ta kameram Hindi ito'y. Upay nam ta kameram. Dada. Wow. Nagpindas ti asawak. Ipakita man da paroko mo. Hindi ito. Talaga rabin na Di mo lang mo namin duhak nabitin. Nabitin na bagbaga. Na. Pakita man da paroko mo na. Hindi tani. Mo lang bagustong ka. Kinikinita ka. Nag-aasog ka, wait. Sige. Sige. Sige, di mang pasal-pasal. Imagine mo na tanga siya. May liwag mo tunay kan Jerry. Di mo lang mo. Nangarat-taramidam na ko, ha? Wala. Kudkud-kudak lang na. Loko, makaisarek mo ta. Ramay mo. Amata na. Yung padasim itang isarek. Ha? Taramatik matimak. Ipokus ko na to eh. Cellphone ko, di camera dito mo ba? Makita? Oh, makita. Nagtakal. Ipokus mo ta camera. Yan ta ko ta camera. Yan ta ko. Tababa. Ngor ka karon kada kami nga rawata kon. Neta. Orisyak. Jerry, I miss you. Dandanin pa lang makatawan ta. Ngaron, yung padasan ta kastoy. Kat numayat, di okay, di ba? Sige, imagination. Sige, nita ni ore dua. Mayatin ka ganito na ramay. Italok. Nagbayat. Ore siya. Paspasak man. Jerry. Paspasak man. Susan. Jerry, Susan. Mary. Susan, Jerry. Susan. At least nakaraos ba nung pinamindua pa nakapitin ko manong. Ora na bang arat tiriknak. Kasla nagtaray nga na paspas tidara iturat ko manong. Iratay taginad ng taray. Mahay bladan. Itakit mayatin na. Hello, Susan? Hello. Good night na. Good night. Next time around. Okay? Mayat? At least mayat. Namipinasin na kasto yung antik pa. When, so awanin di pambar. At least makaraos ka. Makaraos din ako. Through imagination. Pagpindasan na tada video call. Ha? Sige yan. Bye, love you. Love you too. Ananos lang Ananos. Manibut mo't idin, taada kasi jayan na ramidan miti asawak manong. Jakon nag-interes, iti katugangak, manong nemi, o nagdadan na kami. Yan sana ko nag-interes pa iti sinuman nga babae manong. Nagpeso nga namin pindas met lang no live, nga sana kas jayan. Nga manarod, kadakkel matabasol, kadyak kaya da marakrak ti pamilyak gabuti saan ko pa nakatepel. Adamat pamuspusa, napigadi nga saan. Natulungan mo ti asawa. Kat naabutan na manon nemi, ti upat nga tawen sakbay nga nagbakasyon, another 4, manon nemi sakbay nga nagpurgod. Siyak may ti sumublat ko nakidi, manong nemi dag Saudi Arabia kuma. Ngaming gawid nak manong nemi ti asawa.
Kasimbang petak lang arudin, sikat sumarunong agawan. Kasanunusan tatong marami tarami din ta. Iba ka no siya agarami dito, pas. Sanggang no tayo pa'y. Ure ta dawat puunan ta, naurnong ta. Para ti masakbayan di kita anak ta. Ure ta. Di ba? Kahit mo nagnegosyo. Kawan. Naglaing kang garamit ti hollow blocks. Di agaramit tat hollow blocks. Puste. Kaya hindi kita dumapay. Di ba? Okay. Disot negosyo tan. Hantar nga ginad tayo. Okay nga nun. Nagnegosyo kami manon na di pa nagaramit ti hollow blocks. Di kita'y concrete post. Ganda dumapay manon na kada dya, adumat di kita nagbaling ang customer mi manong. Kaya nga nakasurusuro ak manong nami, ngag-welding, kaya nagarami dak kada kita'y swing, kaya dumapay manong nami, kaya naandak pa'y manong nami, o may papanagaramid, agkwati di atawa rin daw, kaya dumapay. Kaya di napuputan manong nami. Nga di kiti tuwang anak mi, dadyon, manong nami, ken ni Janine, ket nakapag-graduar ti high school, aging ga nakapag-college da. Iri ta graduarin ni John, manong nami, sumaten ti pupusay, ti balo nga katugangan. Si Maro nga nagraduar, manong nami ni Janine, aging ga padpadang at ng trabaho da. Nagtultulo ti negosyo mi, ti asawak, manong nami, awang pa ita, ti asawa di kita anak mi. Numampay, kahit mi kumamat idin nga ag-asawa dan, tapno makapagapuko kami mo. Manong nami, kaslajak pala yung ilipatsyen, o ti walo nga tawen, nga parang abroad ti asawa, kahit siyempre, naadaan kam ti puunan, kahit kastamat ten, napapintas mi ti balay mi, kahit naisaganaan mi, kahit napagturpos mi di kiti tuwangan na nga awan, ti anyaman nga nakabasulak, iti asawak, gabuta, kasi diyang arot tinapasamak. Dandani nga dandani. Ay, buhay. Nadjagla mo manong nemi no, andang at napasamak no nagkarelasyon kami ti katugangan. Andang at napasamak no napadasak tinangaramat kada kiti babae nga mabaybayadan. Ya po Diyos manong nemi saan na baybayan ti parsuana no amuna tagbuteng keng kuwan. Once nga tapakdaar, nga pakaigawidam, itidagas nga ramidem, sa amun nga tultuloy. Tawarwarningan na ka ni Apo Diyos. Tano ituloy mo lang, nga dalang nga den warning, talagang, kayat mo ti may impyerno, nga ti mapantilang. Dito nga rod, manong name, di pagkasalita, kahit sabi kumatad namat na ibating, nga balaag, pakdaar, kada kitay nagbuya. Ya, kan kasama tayo nga ibati kiti adan, liliwa ket pagsarmingan ti biag. Ket sabi ko matad damit, ang nanawin nga makaintad iti patigmaan kada kitay haampay nga nagaramid ket santo nga nagaramid kapungarod iti panang panunot nga takis ti amin. Toy nga rod agyaman kan mautang nga pagaya mo, Jerry.